naguguluhan ako sa ano mo, pangalan mo. Jormel Labrador? What the hell? Sabi mo, bobo yung Bisaya? Ano, mag-1-on-1 tayo dito? Ano, boxing tayo? Palagan kita talaga. Ano, Jormel Labrador, sobrang yapang mo. Sabi mo, bobo yung Bisaya. Nandito ka lang, oh. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Talagang napakarami ng inaapakang tao itong si Jormel Labrador, kung saan sinakop na niya ang buong Kabisayaan at Mindanao para pagtawanan at lait-laitin. Keso hindi magaling, mga bobo, mahihina at marami pang iba. Kaya namang dinagsa itong si Jormel Labrador ng mga basher na nagmula ng Kabisayaan at Mindanao para banatan ng banatan itong si Jormel Labrador. At maski si Boss MG ay nahihiya na sa mga ginagawa niya. Malaking epekto ito sa love YouTuber, lalo na't may kontrata itong si Jormel Labrador. Kaya napag-isipan ni Idol makagago na tanggalin na lang itong si Jormel Labrador. Ngunit hindi maaari dahil meron silang isang taong kontrata na dapat tapusin. Kaya naman walang magawa si Boss MG kung di hayaang maglaro itong si Jormel Labrador at itapat sa kanya ang boksingherong si Janrel Casimero Cuadro Alas, angas ng Pinas. Kaya ang malaking katanungan mga idol, hanggang saan naaabot ang kayabangan ni Jormel Labrador? Kakayanin niya kaya ang mga suntok ng ating champion at hanggang ilang rounds sa abot ang kayabangan nito? Samantala mga idol ay naglabas din naman ang opinyon ng kanyang kuya na si Rendon Labrador at sinabi nga nitong sumusobra na, at aminado naman itong si Rendon Labrador na sumusobra na ang kanyang kapatid, ngunit wala siyang magagawa dahil hindi niya hawak ang isipan ng kanyang kapatid. Kaya naman sa pagkakataon niyong mga idol ay nakitaan din naman natin ng punto itong si Rendon Labrador, ngunit kailangan niyang maging kuya sa kanyang kapatid at kailangan niyang pagsabihan dahil hindi na tama ang kanyang mga ginagawa. Samantala mga idol ay nagtitimpi naman ng galit itong ating idol na si Buyungas dito sa pasikat na si Jormel Labrador, kung saan hinahamon niya ni Buyungas itong si Jormel Labrador kung talagang mahina nga ba ang mga Kabisayaan. Panoorin natin ang video na ito. Jormel? Naguguluhan ako sa ano mo, pangalan mo. Jormel Labrador? What the hell? Bangis, haring bangis daw? Baka haring bading. Ay, hindi ko masabi. Ay, kung nandito ka lang, oh. Baka Jornel, hindi Jormel. Jornel. Ano? Sabi mo, bobo yung Bisaya? Ano, mag-1-on-1 tayo dito? Ano, boxing tayo? Palagan kita talaga. Ano, Jormel Labrador, sobrang yapang mo. Sabi mo, bobo yung Bisaya. Nandito ka lang, oh. Kaya ito yung masabi ko sa'yo, palitan mo na yung pangalan mong Bangis. Palimutan mo ng Bading. Bading yung pangalan mo, hindi Bangis. Mais. Mas, kasi pa mata mo karon malong. Ano ang balma? Kami yung mga Ilonggo ya, sa amon di. Ano ya, mga tubog na piko, ginapala na. Pero ba si ikaw palahon ko? Lugay ka pa sikat, mga ano ah? Eh, kung dito ko lang, oh. Kung nagigil talaga ako. Ikaw, ha? Huwag ka puro salita-salita. Huwag kang dada ng dada. Mas, kasi pa mata. Di ba ako mag-request sa'yo? Gusto ko kasi yung ano, idol eh. Walang headgear, walang mouthpiece, tsaka walang sapatos. Tsaka walang gloves na rin. Kasi suntukan to eh, suntukan ng mga sikat. Para magkaalaman na talaga, idol. Alam ko rin naman kasi na wala kang pambili niyan. Ay, sabi mo, walang headgear? Ang galing na ako dyan eh, walang mouthpiece. Sige, ano, walang headgear, walang sapatos. Nagaling na ako dyan, kaya nahihirapan nga ako mag-mouthpiece at headgear. Eh, sabi mo, babasagan na mo ka. Ay, basag na to? Babasagin mo pa? Ay, nako. Nandito na yung ring, ikaw na lang yung kulang. Ano, may headgear? Ano, walang headgear gusto mo? Gusto mo walang headgear? Basag na to, wala ka nang babasagin sa akin. Grabe ka magsalita. Sama mo yung si Jormel Labrador. Sobrang yabang. Wala namang nagawa. Wala namang pinakita na nanalo. Ano, one by one basket? Jormel, 1x1 basket? Kala mo sa amin, di marunong ng basket? Marunong dito sa basket?
Baka hindi ka makapasok pag ako nag-dribble, no? Ganun na dribble ko. Ano gusto mo? Dribble lang ganun, no? Kita mo ng dribble? Baka travel yung dribble mo. Huwag kang mag-ano. Nainis na talaga ko sa inyo, ha? Huwag kayong paipal dyan. Tawa lang talaga ako sa inyo. Ano, palaga? Huwag kang magpaipal dyan, ha? Ikaw, Billy Jack. Billy Jack, basta narinig kong Billy Jack, boy ungas daw ng Pinas? Ano, ikaw yung ungas? Ako yung tunay na boy ungas, hindi ikaw. Paipal ka, ikaw yung boy ungas? Sa mukha mo pala, hindi ni bagay yung ungas eh. Dapat pinangalan sa'yo, boy amo. Sa English, boy monkey. Billy Jack, huwag kang sobrang yabang. Ipakita mo. Wala ka naman pinakita eh. Ano, nanalo? Bang sabay sabi mo. Makita talaga kita. Kunin mo. Masuntok ko si Billy Jack yan. Sana lang, ha. Kung dito ka lang, oh. Diba na? Mahirap ka na, ha? Tingnan mo siya. Dibuga ka mo ka rin. Ugot na kay kuya. Anong ba niya? Mga Bisaya, mga ano? Ay, sumbagon na kakaroon. Kita mo na, hambal mo ka rin. Maluka pa ka rin. Billy Jack. Ha? Boss-bossa mo yung yabang mo. Paipal dyan, ha? Dito ka lang, oh. Si Boy Oragon. Sinerge ko sa ano yan eh, sa YouTube. Sa Facebook at sa TikTok, wala naman ako may nakitang Boy Oragon. Baka Boy Urag-urag. Boy Oragon na yan. Kaya mas. Kasi hindi ako nakamakaroon, ma. Bagay talaga sa'yo, 100% Boy Putak na lang. Boy Putak versus Boy Ungas. Yun yung maganda. Yun, Boy Putak. Ano? Sa napanood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Tinanggap ang hamon ni General Casimero na hawak ang kampyonato sa buong mundo pagdating sa pakipagsuntukan. Aba, mahusay ka, Jormel Labrador. Walang inaatrasa ng kayabangan mo. Sa tingin ko nga, kay Boyongas pa lang, hindi ka nauubra. Ano sa palagay nyo? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayaan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!